Your question, please. Madamo salamat, Karen. Mayong gabi sa tanan. Issue po ng kahit kaninong administrasyon, ang korupsyon. Na pinapansyang may epekto sa mahigit kumulang 20% ng budget ng pamalaan kada taon. Ngayong makakaroon ng bagong Pangulo, kailangan muling iakyat sa talakayan ang pagnanais na matigil ang pangungurap. Sapagat ang isang malinis na gobyerno ay nagsisimula sa isang tapat at marangal na Pangulo. Kung kayo po ay magiging Pangulo, una, usa mo bang ilalabas o hindi sa publiko ang iyong salin or statement of assets, liabilities and net worth? At pangalawa, usa ka bang magsasagawa ng waiver sa mga provision ng RA 1405 na nagbabawal sa pagpaalam sa publiko ng laman ng inyong mga bank accounts? This question will be first answered by Senator Bongbong Marcos. Well, sa issue ng pagbigay o ng salin, ay ako, para sa akin, hindi problema yun. At hindi lang ako nagsusulat ng salin for the last 6 years. Pero kung ako'y maging mapalad sa darating na halalan, ay natural, ay kailangan gagawa ng salin at ito ibibigay ko sa publiko pag hihingin sa akin. Ngayon, sa aking palagay, yan ang desisyon ko bilang isang individual. Sa aking palagay ay hindi na kailangan palitan ng batas at nasa sa bawat opisyal na yan kung sila ba ay handa na ilabas ang kanilang salin. Siyempre, dadagdag ko kung may kaso na may court order na sasabihin ilabas ang salin, kailangan talagang ibigay. Pag na-mandate ng isang korte, maliwanag na talagang ibigay at ipalaman. Sa sarili ko lamang, para maging maliwanag, kapag ako ay susulat muli ng salin, ito ay gagawin kong public information. Nasa batas na sinasabing kailangan sumulat ng salin, ay kung nasa sa kanya, kung sila ay maglalabas. Ngayon, ang pamilya ko naman ay siguro hindi dahil pamilya ko kailangan magsulat ng salin at kailangan ilabas. Kaya siguro yung aking sinasabi ay lahat na kung may pamilya man ako na nakaupo na sumusulat ng salin, sa palagay ko handa rin sila na ilabas lahat yan. I also saw Secretary Abella and CEO of the Manila Times, Mr. Dante Clink-Ang II. Mr. Ang, go ahead. Magandang gabi po sa inyong lahat. Professor Carlos started us off with a foreign policy question, and I'd like to ask something similar where it converges with gut issues. The public discourse on the West Philippine Sea often glosses over the interests of the smallest stakeholders. It was refreshing to hear several candidates for president mention the need to allow Filipinos to fish in the disputed areas, but we have not heard specifics. The concern for our fisherfolk seems to be growing on a larger audience, particularly the young voters, as evidenced by the release just days ago of a music video featuring the rock band Sponge Cola and singer Peril. If elected president, how will you look after the interests of small fishermen who are occasionally harassed by foreign vessels and often crowded out in the controversial area by fishing boats from countries with competing territorial claims like Vietnam, Taiwan, and of course, China? The first candidate to answer this question. Marami talaga tayong issue, hindi lamang sa conflicting claims sa gitna ng Pilipinas at saka China. Kaya ngayon lang ang nakita kong national election na naging issue ang West Philippine Sea or ang foreign policy. Sa palagay ko, sa dami ng ating kailangan na ayusin, sa ating pagsasama, sa pagkaalyansa natin sa China, ay unahin natin ito. Ito ang pinakaunang na dapat natin simulaan, na makabalik ang mga mangingisda doon sa kanilang palaisdaan na matagal na ginagamit na daan-daang taon na. Siguro naman may papaliwanag natin sa China na ang mga bangka ay hindi naman military threat yan sa kanila. Bakit sila maglalagay ng warship doon? Ngunit kailangan natin mag-responde. Kung maulit yung nangyari noon, ay tayo magpadala naman tayo ng Navy o kahit na Coast Guard para merong military presence, meron tayong presence of the state na nandun, na nasa lugar na yun. Pangalawa,
puntahan natin ang ASEAN at magpatulong tayo sa ASEAN. Dahil ang ASEAN ay meron ding binubuo na code of conduct para sa ASEAN at saka sa China at sana maipasa na yan. Punta pati tayo sa UN at magpadala tayo ng delegation sa Beijing para kausapin ang Presidente Xi at sasabihin paano ba natin ayusin ito at paano ba natin gagawin para hindi na maulit itong nangyari sa nakaraan. Thank you, Senator Marcos. Mr. Ang, any follow-up questions? Yes, the question is what specific policies you will adopt. You know, and Senator Marcos, you mentioned in the interview you had with DZRH in the Manila Times earlier that you wanted to use diplomacy over military solutions. So, are you changing that policy now? No. And in that same interview, Cagliodi was saying that he wanted to make the West Philippine Sea a zone of peace. And now he's talking about possibly escalating the situation in that area. It's undeniably that we have to deal with China. The question is, as president, how will you do it? No, the reason I spoke about putting a military presence there is so that the government, the Republic of the Philippines, has a presence there to show to China that we are defending what we consider our territorial waters. And that is not for them to go there to fire upon the Chinese vessels, but merely to make their presence felt so that the Chinese know we are aware of what they are doing, we do not agree with what they are doing, and we carry on with our diplomatic back channel, side channel, whatever way we can do to fix the problem and make us have a system so that we no longer have this problem again. Cagliodi, you want to? I mentioned that you mentioned in that question. Tama ka. Talagang ang aking programa talaga ay i-convert itong West Philippine Sea kasi malawak na usapin nito. I-convert itong West Philippine Sea into ay economic zone at hindi war zone. Kaya dapat ito'y mag-coordinate yung lahat ng mga claimants na sa mga teritoryo dito sa South China Sea o West Philippine Sea na magkasundo at magsama-sama para hindi para makipaggera sa China, kundi dapat ipakita sa China yung pagkakaisa ng mga bansang ito. At tulad ng sinabi mo kanina, dapat ay obligahin o usapin yung lahat ng signatory doon sa UNCLOS na may nagkasundo sa ganung patakaran na igalang, respeto ng China yung kanilang mga pinirmahan. Nasa gano'n ay tigilan niya yung kanyang pangharas o panglalamang dito sa mga bansa dito sa West Philippine Sea. One follow-up question.